mga kupal na to. Hambog, ika-4 ng Sadbo Crew. Acero Records. Kamusta kayo mga punyeta? Ako ba ay na-miss nyo? Anong sikat na kayo ha? Dahil ako'y na-diss nyo. Ang dami ninyo, isa lang ako, kayo'y wasak ngayon. Dami ng tira nyo sa'kin, isang sagot ko lang, sapat na yon. Dahil kayo sabay-sabay, katangahan tangay-tangay. Tayo ay di pantay-pantay, kanya naman sabay-sabay. Kung na kayong pinagtripan, malamang maraming sasalo. Tangina all-star nyo lang akatupas na ngay para ko. Sa madaling salita ang patulad kayo, para sa'kin ay di pa dapat. Hindi na dinitayan, nagisingin ang pagkademonyo ng ika-4. Aking pag-angat ninyo pwedeng angkasan at masakyan. Sa aking damdamin nyo'y durog at puso nyo ay sasaktan. Sa pamamagitan ng palipadhan, hindi na ako magbabagit pa ng pangalan. Ano ang pakiramdam kahit di kita kilala pero ikay natamaan? Tawag na ka na inggit sa pagkakapangarap nyo akin ang naliko. Wala nang dapat pag-isapan kaya bungangan nyo'y itigom. Nakuha nyo? Damahin ang kaparusaan ninyo, pagkalaroan po at libangan. Pagdudusahan nyo lahat ito at pangabang buhay kayo pa hihirapan. Ang sabila mo ay ipahasa at panayin, wag na wag mo antayin na ang pangalan nyo at ang pangalan ko sa laro pwede na magpatayin. Dahil kayo ang imitasyon, sakro lang ang orihinal. Ako'y wala ng limitasyon sa mga tirang fenomenal. Nagyapang at ng sagro sa mga puso nyo na baon ko. Henerasyon ng 2012, ito ang panahon ko. Ako naman nahagit na mga nakagita at magkakabila ang minabibigla. Naimita ang pagkakadiba na nakikinig na sa limang dilima. Dala ang nari pag kinalantari ay di maaari na di ka mayari sa dila na taring ang pagkakayari na ako may-ari kaya nga naghari. Dila ba Panginoon sa pambabaon ngayong panahon at maladragon na kanyo pag napapaampon sa kampo na mapapatapon. Wala kang ligtas sa aking bigas, sa kang likas na matigas. Di palipas mga pintas, kaya tigas ang pintas. Kaya iwasan mo na ang kataga ko na kahit pabakal pilas. Para bang kobra ang obra na sobra nagalat ang kamandag ko sa Pinas. Sinit pa akong ginaya pero malas di kinaya. Kami yan nahiya kung nagkanabigo at di mo nadamaan di kaya. Sa labanan ng mga napatan panagan manaban sa mga banatan narapan o kaya atrasan na naman dahil malakasan dapat kalabasan. Mga malabanan na para sa mga makata na nakakabalan. Sa mga paghala na parang pantala sa paglalaghala ng mga talaba na nakakagambala. Damahin magkaparusahan ninyo mga laruan po at libangan. Pagdudusahan nyo lahat ito at pangabang buhay kayo pa hihirapan. Ang sabila mo ay ipahasa at panayin, wag na wag mo antayin na ang pangalan nyo at ang pangalan ko sa laro pwede na magpatayin. Dahil kayo ang imitasyon, sakro lang ang orihinal. Ako'y wala ng limitasyon sa mga tirang fenomenal. Nagyapang at ng sagro sa mga puso nyo na baon ko. Henerasyon ng 2012, ito ang panahon ko. Sige, kasaka na sa padensa na kasakasa na pananalasa. Balasa palasa at babalasa na kasama sa asa-pasa. Kanilang mga tirang pabatang ang bilang wala lang mahinang kalabang dali. Ang gagapang sakinang ang harap pati ang matapang ay gilang gagalang sa dilang pambarang. Mga makakangalang at matapang ang dalawang nakatakang lalabang at harang sa mga walang nalamang malamang ay gagapang ang gagakalang. Ako nagdulot ng mga takot at kaba sa pandinig at nagbibigay ka sa lupa tinatayuan na di pang karaninong yanig. Tapos na ba? Hindi pa. Nagsisimula pa lang ako. Paano nyo ako mabubuwag kung lalo lumalawak ang pangalan ko sa teritoryo nyo at tumatama at umakot sa tugakot at sumakot sa lupalok na bulabog at umakot at tumakot sa humagos sa mga sungay ko na kahit kailan di nyo na mamamali. Ang kapag sikat sa akin ay nakakadena at nakatali at nakadali ng maraming mga pusong naantig. Kaya kapag sinabing sagro, puta aspi, kaya wala ka nang magagawa. Oo, ako ba sa inyo awang-awa? Oo, kasi ang pansinin kayo at pinipilit nyo. Grupo nyo malapasura, bakit sinisingit nyo? Sa mga hangin ng mahusay at maghalang musikero, nakabaon kayo sa lupang pinakatungan ng asero. Swerte nyo lahat kayo, hindi ko pinagpapatulan. Ito ang bagong awit ko, ang bago nyong pagjayakulan. Isa pa lang ito ng malawak ang pananakot. Tutugo na ang mga tega ng masahol pa sa hayo ng mga kritiko at haters, kaya sila galit. Dahil nasa akin ang pangarap nila na makami. Ang pag ako tumira, di ko na kailangan magpagyan. Para ako'y makasapul ng bobo at makasakit. Lahat kayo'y pinapatamaan sa klap ng tira mo. At ano, tangina ko, pues ito, tangina nyo. Obra ko'y nala ito, kaya ito ay napirata. Obra nyo'y malakad, so wasak sa pangil ng pirata. Sa lahat ng tumitira sa amin may tanong ako. Sa tingin nyo ba ako'y interesado sa inyo? Di ko kayo sasagutin ha? Pasensya, baka ako'y hindi pa patulugin ng konsensya. Ano pakiramdam kahit sa mismo yung lugar? Kami pa rin nire-respeto at kami ang popular. Mamatay kayo sa tigil lang kasakatandaan. Hindi nyo na kung mapipigil yan ang pakatandaan. Kami ang hari pag tumira ay biglaan at sorpresa. Kayo pagkat inyo parang malalang di prinsesa.
prinsesa. Kami mga sandatang tumatapos sa mga gera, at may alpabetong pandipat halimaw sa mga letra. Kaya di nyo ko kaya, dapat lang malaman nyo, at hindi ako baraha para masapawan nyo. Umpisa pa lang ito ng malawakang pananakop, dudugo na ang mga tenga ng masahol pa sa hayo ng mga kritiko at haters. Kaya sila galit dahil nasa akin ang pangarap nila na makamit. Kapag ako tumira, di ko na kailangan magbanggit para ako'y makasagpul ng bobo at makasakit. Lahat kayo'y pinapatamaan sa klap ng ina mo. At ano, tangina ko, pwes ito, tangina nyo.